araw na ito sa araw ng kabanalan. Kakaiba ang ating maging experience ngayon, mga kapatid. Kasi buong mundong mga anghel ng langit ang makikisama sa atin ngayon. Sapagkat buong mundo rin ang maging bahagi ng ating pag-aaral sa gabing ito. Ang topic na ating pag-aralan ngayon, ang pinaka-thema ng buong sanglinggo. No, 1 week natin itong pag-aralan ang napaloob sa 28 na doktrina ng Panginoon. The 28 fundamental belief ng Seventh-day Adventist Church. Kaya ang pamagat ng tema natin ngayon, mga kapatid, ay pinamagatang si Kristo sa atin ngayon at ang globalisasyon. Tapos ngayong gabi, simulan natin sa isang talakayan na pinamagatang ang pinakauna, yaong pinaka-importante. Ibig sabihin, yan ang pinakasusi sa lahat kung gusto tayong magtagumpay at marating ang gusto nating marating. Kaya sa isang linggong ito, sa isang eksperyensya na ating samasamahan, simula dito sa napakaraming mga kapatiran sa Baljo Church. No, nandito sila ngayon. Simulat sa pulpa, lockdown ay talagang hindi natigil sila sa kanilang pagpupuri sa Panginoon. So, galing sa Baljo, ito ay isang distritong kaganapan sa pangunguna ng ating district pastor, si Pastor Maglipas, sa mga opisyalis ng distrito, sa pangunguna ni Elder Harry Ismaya. Talagang ang Panginoon ang siyang kumilos upang tayong lahat ngayon na kayo'y nakaupo dyan at ako naman talaga'y nakatayo at kayo lahat dyan na nasa iba't ibang bansa ngayon na nanonood, no, sa Davao, sa Bukidnon, sa Amerika, sa New York, sa London. Sa amin dito, Happy Sabbath na kapatid. Diyan sa inyo sa western part ay araw pa ngayon. Sa London, sa Canada, at sa buong mundo ngayon ay sama-sama tayo na ang kilusan ng mga anghel sa langit. Sapagkat bawat isa sa atin ay may anghel nakatuka sa ating buhay ngayon. So purihin natin ang Panginoon. Sa saglit kapatid, ating ilapit sa kanyang trono sa ating pag-aaral ngayon. Tayo'y manalangin. Great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you. Kami po'y nagpapasalamat na kaming lahat ngayon sa buong mundo isang eksperyensya na pambihirang mangyayari na kami ngayon na nakaupo kasama ang iba't ibang bansa ngayon sa kanilang mga tahanan o sa kanilang mga iglesia na kasama namin mag-aral sa mga oras na ito in this virtual connections. And we ask you, Lord, Holy Spirit, to empower us so we will understand the words of Jesus Christ na talagang inilaan niya para sa aming henerasyon. Thank you for being with us tonight. In Christ's name we pray. Amen. Now tayo ngayon, kasi buong mundo ang ating pinag-usapan, ang ating mundo ay kabahagi sa tinatawag na walang hangganang universo. So yun kapatid ang makikita sa telescope ng mga scientists. Pag i-focus natin yan ngayon, yung infinite universe na yan kapatid, ganun siya. No? Kahit gaanong focus niyan, ganun kalaki at kalawak kapatid. Isa sa mga ilaw na yan, sa mga kumikislap na yan, kumikintab na yan, isa niyan
ay ang ating solar system, kapatid. Oh, napakalaki, napakalawak, kapatid. Sa isang solar system na yan, na nandoon ang planet Earth, sigurado tayo na nandyan ang Carbag Church, nandyan ang Green Gate, nandyan ang Sitio Pulo, nandyan ang Church ng Anabo, nandyan din ang Jigs, kapatid, nandyan ang Malagasan Church, nandyan din ang Buhay na Tubig, nandyan din ang Imos Central Church, nandyan din, kapatid, ang Imos Value Church. Diyan sa pangatlo, kapatid, sa pangatlong planeta sa solar system na yan. Pag sinabing solar system, gumagalaw ito, kapatid, na mayroong kaakibat na napakagandang na hindi nagbanggaan ang mga planeta. Kaya tinawag siya na system, solar system, na may isang malaking araw, sun, na may iba't ibang planeta. Sa karatig natin na solar system, mayroon ding araw, hindi natin alam kung ilang planeta ang isang araw na yan. Millions yan, kapatid, sa napakalawak. Ibig sabihin, kung yan ay sistema na kumikilos, at dyan tayo ngayon nakatira sa pangatlong planeta, na hindi tayo binangga ng Mercury at Venus. Lahat tayo agad makakita sa ganyan, kapatid, ay alam natin na yung ating planet Earth umiikot sa araw na yan. Simula sa grade 1, pinag-aralan natin na ang ating planet Earth ay umikot siya 365 days sa araw na yan. Ibig sabihin, magtanong tayo ngayon, lahat ng relihiyon, kung ano man ang ating kapangalan ng ating relihiyon, alam natin na may Diyos na naglalang. God na Creator. Sa napakalawak, walang hangganang universe, minsan nagtanong tayo, mayroon kayang gaya rin natin sa ibang solar system na yan? Of course. Kasi pag sinabing Creator, kung create ng Panginoon tayo sa planet Earth, huwag naman nating ilimit ang Panginoon as God created also, just like us, na mayroong pag-iisip, mayroong mga kahoy, mayroong kahangahangang mga creation ng Panginoon. So, ibig sabihin, God is a creator. Na sa universal reality na ito, ang science na ngayon ang nagsasabi. Isang pag-aaral na ilang taon na hanggang sa kanilang nagkonklusyon ang mga scientists na hindi na ito maipagliban at hindi na ito pwedeng sabihin natin salungatin na katotohanan na ang ating realidad sa universo kasama ang millions, billions of solar system na isa sa mga ilaw na yan, yung kumikintab na yan, isa yan ay solar system na nandyan ang planet Earth na yan, na sa isang kumikintab na yan, nandyan ang siyam na iglesia. Kasama kayo dyan sa London, sa Amerika, sa buong Pilipinas, sa Malaysia, sa Singapore, sa Thailand. Lahat tayo, kapatid. Sa isang realidad na yan, ay nadiskubrehan ng mundo na tayo lamang ay mayroong komposasyon na time, space, and matter. Tatlo! Tatlo lang pala. Hindi na tayo maguluhan. Simula ngayon sa ating pag-aaral, yung tatlo na yan ang magbura sa napakarami nating tanong. Maraming mga debate na ginawa. Maraming mga relihiyon na nagkaroon ng mga debate sapagkat ngayon ang science na ang magsasabi sa atin.
Makikita natin sa solar system na yan na may galaw na umiikot. Ang tawag niyan, movement. Sa solar system na yan, na nandoon ang time, space, and matter, ang science na ang magsasabi sa atin. Nandyan din, napag-aralan yung tinatawag na light, liwanag. Kaya araw, magbilag tayo dito. Sa liwanag na yan, sa araw na yan, tatawagin yan sa ibang scientist ng energy. Yung takbo ng planeta, i-compute speed. Yung force, yung gravity, yan ang mga lingwahe ng science. Computed na yan, kapatid, sa ating henerasyon. Napakabait ng isang maglalalang na napaka-organize niya at hindi niya ginulo. Tatlo lang talaga ang ating realidad. Bakit kaya? Ano kayang dahilan na tatlo lang ito ang ating realidad? Time, space, and matter. Kaya ngayon, kapatid, yung tinatawag na Creator, tinawag yan ng ating libro sa buong Kristiyanismo. Sa mga Christians, ang Bible, pati na ang Quran, nag-recognize na there is Allah, Bismillah, Rahmanirrahim, Alhamdulillah, Lakbar. Ang mga Hindu, ang mga, they believe of the highest incarnated being. Sa Christians, yung Creator na yan, espesyal ang kanyang pag-create sa planet Earth na ito, kapatid. Yan ang planet Earth na kung saan nandyan ang Baljo ngayon, church at ang buong distrito, kapatid. Walang ibang source tayo na impormasyon. Wala. Saan lang tayo pwedeng humugot ng mga katotohanan ng siyensya? Diyan lang sa tinatawag nating Bible, kapatid. Ang nakakamangha sapagkat ang Bibliyang ito ang unang sinulat, pinamagatang Genesis. Ibig sabihin, beginning. So pag beginning, yan ang dapat nating alamin. Saan ba tayo nagsimula? Paano tayo nagsimula? Paano ba nagsimula ang kasalanan? Bakit may kamatayan? Ginawa ba tayo para mamatay? Ginawa ba tayo para magkasakit? Dapat pala nating tingnan sa Genesis account, kapatid. Kasi sa Genesis, diyan lang lahat ng relihiyon na Kristiyano, dito tayo ngayon manghawak. Huwag na nating pag-usapan yung ibang doktrina dyan. Ang pag-usapan natin, yung sinasabi ng libro ng Genesis. At dito ngayon, sinasabi ng Genesis. Basahin natin. Okay? Kung may Bible kayo dyan sa mga bahay niyo, sa buong distrito, at sa buong mundo ngayon, i-open natin, kapatid. Bigyan natin ng pagkakataon na mabuksan ang ating Biblia. Okay? Diyan. Kasi kung ang pamagat ay pinakauna, pinaka-importante, pinakasusi ito sa lahat ng problema, lahat ng solusyon na inyong nanghawakan ngayon, kapatid. So dito, kapatid, huwag kayong mag-alala na pinapawisan ako dito sapagkat ako ay nabalot ng aking sinuot na para maging halintulad dyan sa Amerika. Kahit na hirap-hirap na tayo sa pakiramdam, buksan natin, kapatid, itong Genesis 1:1. Anong sinabi? Basahin natin, kapatid. Sinabi ng Genesis 1:1 sa King James Version. Ito King James Version. In the beginning, God. Ganda. Ang unang libro, ang unang binitiwang salita, gayon agad, iyaon agad, in the beginning. Anong sinabi? God. Ganda. Sa original word sa Hebrew, Elohim. Thank you. Ganda. Itutok yan sa akin.
Elohim created the heavens and the earth. Pag sinabing Elohim, kapatid, yan ang original Hebrew word, Elohim. Ang English niyan, God. Pag sinabing Elohim, ang mga Hebrews, mga Hudiyo, Hebrews, pag ginamit nila ang salitang Elohim sa English God, automatic yan plural. Ang pagka-plural niya, hindi more than one. Ibig sabihin, plural of more than two. Bawat Hudiyo, Jews, Hebrews na isilang, itinuro ng magulang pagka marunong na, Elohim. Pag sinabing Elohim, God in plural form. Ang napakaganda, hindi more than one, more than two. Ibig sabihin, kapatid, gaya ng ating family. Pag sinabing family, ibig sabihin, kapatid, yung word na yan is plural. Bakit plural? Kasi may mama at papa, may husband and wife, at may anak. Plural of more than two. Bakit nagkagulo ang mundo? Pag sinabing God, plural. Given sa Bible, in the beginning, God, plural. Ilang plural yan? More than two. Kapatid, more than two siya. Pagbabasahin natin ang realidad sa Biblia, mapabasa agad natin sinasabi dito, Genesis 1:27, and God created man in His own image, in the image of God created He, him, male and female. Lalakit, babae. So established na yan ha, lalakit, babae. Pag sinabing lalakit, babae, yan lang ang pwedeng mag-asawa. Kasi hindi pwedeng mag-asawa yung hindi lalaki at babae. So dahil dito, kapatid, sinabi agad ng first chapter yan. Ang sunod na chapter sa Genesis, verse 24, the husband and wife, ang tawag sa kanila, and they shall be one flesh. Ha? One flesh? Paano nangyari yun? Asawa at bana. Sa Bisaya yun. Sa Tagalog, asawang lalaki, asawang babae, and shall be one flesh. Ibig sabihin, paano mangyari? Isang laman sila sa tao. Hindi na natin dibatihan ito kasi isang laman ang mag-asawa. One flesh. Bakit tayo magdebate? Pag sinabi ng isang kapatid, one God. Bakit dibatihan natin yung one God? Ay, hindi God si Jesus kasi anak lang. Ay, hindi God si Holy Spirit. Pag sinabing God, plural form. Ibig sabihin, more than two. Kaya napakabait ng Panginoon. Sa simula pa lang ng salita niya, sa Genesis 1:1, sa Genesis 2, nandoon niya yung pinaka-importante na mga katotohanan na hindi na tayo maggulumihan. Kaya itong ating universal reality, malalaman talaga natin. Kayo dyan nagdebate tungkol sa Holy Spirit, nagdebate na one God, tapos hindi naniniwala na mayroong 3 personas. Parang hindi tayo maniwala na 2 persona ang mag-asawa. Ang sinabing asawa, mag-asawa, 2 persona yon, male and female. Pag sinabing family, husband and wife with children. Bakit natin debatihan, kapatid? Kaya nga sa ating Biblia, mayroong talagang maganda tayong panghawakan ngayon. Bakit? Kasi kahit hindi tayo nakagraduate, alam natin magbilang. Bakit kaya alam ng tao magbilang? Kahit hindi yung nakapag-aral ng grade 1, marunong silang magbilang. Pati ang hayop, marunong magbilang. Yung manok, pag nangitlog, kunan mo ng itlog yan, di ba malalaman niya.
yung aso, yung pusa, kunan mo ng anak yan, malalaman niya. Bakit? Sapagkat according to scientists, ito, mga mathematicians, bago lang sila nagkaroon ng convention last month. Sa kanilang convention, isang general na genius sa mathematics, sinabi niya sa kanilang convention na science, mathematics is a science, is exact. So far, it employs mathematics. Na walang ibang perfect science, mathematics. Bakit kaya? According to science of the world, mathematics is considered as the mother of all sciences. Wow! Why? Because it is the tool which solves all problems. Ganun ba? Kung ang mathematics ang nagsulbad ng problema sa lahat ng problema ng mundo, paano mo isolve ang chemistry kung walang mathematics? Paano mo isolve magtayo ka ng bahay? Paano i-compute ni Brother Tabling yung distansya ng bintana at pintuan kung walang mathematics? Paano tayo mag-compute ng timplada ng egg cracklets kung hindi natin alam ang mathematics para timbangin ang bigat ng karena? So mathematics, ang tanong, saan ba binigay ng Panginoon yung mathematics? Pag sinabing mathematics, it involves numbers, kapatid. So kung yan ang solusyon, napakagandang katotohanan ngayon sa Genesis, kapatid, na ang mathematics. Saan nagsimula ang mathematics? Sa Bible lang. Nang create ng Panginoon ang tao at isinalaysay sa salita ng Diyos ang tinatawag Biblia. Ano ang mababasa natin sa Genesis chapter 1? Anong mababasa natin? And the evening and the morning were the first day. First day. Sinubo agad sa atin yung mathematics. 1. And the evening and the morning were the second day. Wow! Kaya mga kapatid, makikita natin na ang Genesis account sa simula pa lang, alam na agad, ibinigay na agad na pag God Elohim more than 2. So the science of mathematics, nakabase sa figure na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa bawat number na yan, kapatid, ang Biblia rin nagbigay ng kahulugan. Pag sinabing 3, it means unity, kapatid. Pag sinabing 7, it means perfection, my friend. So napakaganda, kapatid. Kaya dito, pag titingnan natin at kayo nakatingin sa akin na ang pawis ko ay kailangan ko ng mayroong nagsulat. Nagsulat si Paul. Alam niyo, tayong lahat, kung ano man ang relihiyon natin ngayong gabi, kayong lahat nanonood, i-share niyo ito, kapatid. Si Paul ay isang exceptional na tao sa panahon ng apostolis. Paul as a philosopher, the brightest of all the members of the Sanhedrin. Nagsulat siya. Ang sulat niya sa Romans chapter 1, verse 20. Anong sinabi niya? For the invisible, yung yaong hindi makikita na mga bagay sa Kanya. For the invisible things of Him, from the creation of the world. Kita nyo yung universe na nakikita nyo kanina? Hindi na maabot ng ating mata. Invisible. We need microscope. Or we need telescope. The things of Him, from the creation of the world
are clearly seen. Malinaw na nating makikita yung hindi nakikita sa creation. Ano yun? Being understood, maintindihan natin by the things that are made. Maintindihan natin ang hindi makikita na Creator for the invisible things of Him. Sa hindi makikita talaga ang Panginoon. Pero sinabi ng Romans 20, makikita siya, malinaw, clearly seen, maliban pa doon, being understood by the things that are made. Ibig sabihin, maintindihan natin siya, kapatid, sa mga bagay na kanyang ginawa. The things that are made. Ibig sabihin, sinabi ng Romans 1:20, even His eternal, even His eternal power. Makikita natin. Maintindihan natin. And Godhead, Allah, pati yung Godhead niya. Ano yung Godhead? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So that they are without excuse. Napakalinaw nito, kapatid, na pwede pala nating intindihin at ibinigay pala ng Creator para natin makikita ang Creator, God Elohim, sa mga bagay na ginawa niya sa planet Earth. Kaya ngayon, kapatid, napaka-importante na makuha natin ang prinsipyo ng Genesis chapter 1, verse 1, kapatid. Ano ang napaloob sa Genesis 1, verse 1, ang pinakaunang bersikulo at ang pinakaunang chapter at sa pinakaunang libro ng Biblia? Titingnan natin ngayon, kapatid, sa isang video clips na na-prove ng science ngayon, kapatid. Isang video clips, okay, na ating mapakinggan, kapatid. Okay? Ang pamagat nito, the amazing first verse, kapatid. Nakakamanghang unang bersikulo sa Biblia. Ito ang maging susi natin kung ano man ang relihiyon na ating kinaaniban ngayon, kapatid. Okay? Panoorin natin. May narinig ba kayong sound? You hear the sound? In the beginning, God created, okay? So itong universal reality na nadiskubrihan ng science, na nagulat sila na nasa Biblia pala. Ang nakakamangha sa kanila, bakit ang reality ay mismo sa first verse ng Bible? Let's continue to examine two more scientific unknowables of the very first verse Nakakamangha ito, of the kapatid. Bible. In the beginning, God created the heavens and the earth. Time, In the very space, first and verse matter, of the or Bible, space, we find a time, remarkable and matter. piece of evidence of supernatural Okay. authorship. In the beginning, time, God created the heavens, space, and the earth, matter. The Bible speaks of the creation of time, space, and matter in the very first verse. For thousands of years, scientists and philosophers
had speculated about the basic components or makeup of the universe. It wasn't until the 20th century that physicists confirmed that the universe, at its foundation, consists of space, time, and matter. In fact, space and time are so tightly linked that astrophysicists now speak of a space-time continuum. While scientific and philosophical speculations about the basic structure of the universe has varied widely, the fact that the universe consists basically of space, time, and matter, a scientifically accepted fact since the 20th century, was clearly foreseen in the very first verse of the Bible, written 30 centuries ago. How could the writer of Genesis and the first verse of the Bible have known of this scientific truth that would not be confirmed until over 2,000 years later? But also, in the very first verse of the Bible, we find yet another astounding piece of evidence of supernatural or divine authorship. First, consider this. It is an undeniable fact that the number 7 is a biblical number of completion or perfection, Ang ating mundo, or kapatid, ay specifically made of 7. divine authorship. Over 500 times in the Hindi Bible, to the tsamba, number kapatid. 7 is used to show the touch of God or divinity upon something. So, This begins with the 7 first days of creation, and the 7th being declared by God as holy. When we look at the natural world around us, we discover that there are amazing arrays of 7s. There are 7 continents on the globe. Modern geographical classification schemes count 7 oceans in the world. There are 7 colors in a rainbow. There are 7 notes on a musical scale. There are 7 stars in the Big Dipper, and this heavenly sign has been used to point to the North Star or the guiding star since the most ancient of times. wala. 7 objects in our solar system are visible to the naked eye. 7 digits in a row has been proven over and over to be the average limit of memory for most human beings. Thus, we have only 7 digits in our phone numbers. There are 7 metals of antiquity upon which civilization was based. The periodic table of elements consists of 7 distinct levels. And on the 7s in the world around us go, each representing God's divine touch of completeness upon something. Now, with this in mind, consider again the very first words of the Bible, the very first verse, one sentence, translated in English as, "In the beginning, God created the heavens and the earth." It contains exactly 10 words. But in the original Hebrew, there are exactly 7 words. And these 7 words possess 7 distinctive features of the number 7 contained within that sentence. As far as anyone has been able to determine thus far, only this one verse in all the Bible contains 7 features of the number 7 out of 7 words. Consider these 7 features. Feature number 1. The number of Hebrew words in this verse is exactly 7. Feature 2. The total number of Hebrew letters in the 7 words is exactly 28, or 4 times 7. Feature 3. The 3 leading words in this verse of 7 words are, of course, God, the subject, and heavens and earth, the objects. The number of letters in the Hebrew words that make up these 3 words is exactly 14, or 2 times 7. The number of letters in the remaining words of the verse is also 14, or 2 times 7. Feature number 4. The expression of the 2 objects of this sentence, the heavens and the earth, in Hebrew, is made up of 14 letters, or 2 times 7. Feature number 5. The shortest word is in the middle. The number of letters in this word and the word to its left is 7,
the number of letters in the middle word and the word to its right is also 7. Feature number 6. There are 3 important nouns in this first verse: God, heaven, and earth. The numeric gematria values of these 3 nouns are 86, 395, and 296, respectively. Gematria is the 3,000-year-old Hebrew rabbinical practice of assigning numerical values to each of the Hebrew letters. When these 3 numerical values are added together, the total value is 777, or 777, or 111, 111 times 7. In God's manner of biblical expression, this triple intensification of his perfect number 7 is the strongest possible manner of speaking the touch of his divinity. And feature number 7. The numeric value of the only Hebrew verb in this verse, created, or bara, is 203, which is exactly 29 times 7. These sevens, these numeric features or facts, are strangely hidden beneath the surface. They are truly beyond the view of ordinary readers of the Hebrew text, and they are discovered only by special investigation and counting. Surely they could not have been foreseen or purposely placed there by the original author. According to the law of chances, for any one feature of a 7-word sentence to be a multiple of 7 accidentally is only 1 chance in 7. But for 7 features of this one 7-word sentence to be a multiple of 7 accidentally is 1 chance in 823,543. An exponentially amazing impossibility, especially considering that the number 7 is used purposely by the biblical writers over 500 times from Genesis to Revelation to indicate the divine touch of God. It is as though God is telling those who have eyes to see in the very first verse that his divine touch is upon this word we call the Bible. This startling revelation of 7 ng Panginoon, has only kapatid, na ang mismo na ang science ang nagpapatunay. Kaya may kasabihan, Christ's words will stand by itself. Tawag niyan, self-evident na ang Biblia ngayon. Hindi na pagdibatihan ang Biblia. Ang naka-advantage sa atin ngayon ay maari na tayong mag-share sa kahit anong relihiyon. Mga relihiyon na hindi naniniwala na may 3 persona, ay ngayon na natin ibigay sa kanila, kapatid, na ang Biblia, ang first verse ay nagsasabi na ngayon na ang ating universo ay time, space, and matter. Another considerations na dapat nating titingnan, na si Paul na nagsabi sa Romans chapter 1 verse 20, for the invisible things, yung hindi nakikita, na pati ang kanyang kapangyarihan, pati ang kanyang Godhead, na pinagdebatihan ng maraming mga tao ngayon, pati na yung mga dating Sabbathista, na sinasabi na ang Holy Spirit ay hindi daw yan. Panginoon, tunis na sila. Paano nila salungatin ang sinasabi ng Romans 1:20 na ang Godhead is revealed in His creation? Paano na-reveal ng Panginoon? The Trinities of all Trinities. Tingnan natin, kapatid, tungkol sa time. Pag titingnan natin ang time, 3 lang din yan. Second, minute, hour. In general, 3 lang din yan. Past, present, future. Ang reality natin, 3 lang talaga sa creation, sapagkat makita natin ang Diyos sa kanyang linalang. So ikaw ngayon na linalang ka, 3 rin dan. 3 lang rin ang ating buhay. Yung space, ma-mission lang natin ang space sa 3 paraan. Length, width, and
and height. Tayong tao, the solid, yung upuan mo, kahit anong bagay, kapatid, nahati lang tayo sa tatlo. Solid, liquid, gas. In other words, ang science na ang nagsasabi, talikuran na natin yung mga debate, kapatid. Kung ano man ang ating relihiyon ngayon, ang importante, lalago tayo sa kaalaman ni Kristo. Kasi sinabi ni Pedro, unless we grow in grace, hindi talaga tayo makarating sa ating pupuntahan. Kaya gaya rin ng sinabi ni Kristo, sa tatlong lugar na object of nature, ibinigay din ng langit sa tatlo din. Pagsabing tatlo, kapatid, ang ibig sabihin niyan, completeness. Ang 7, perfection. Bakit napaka-importante niyan, kapatid? Kasi pag sinabing God Elohim, 3 yan, kapatid. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kasi God, kung wala man tayong mabasa sa Bible na God the Holy Spirit, pero sinabi ng Genesis 1, in the beginning, God, divinity yan, kapatid. Marami tayong teksto na mababasa na ang Holy Spirit is also a person and a God, a creator of the universe. Kaya the science of all sciences, ang mathematics, siya talaga ang magbigay sa atin ng solusyon sa napakarami nating mga problema sa debate, kapatid. Una, the first God-given numbers in Genesis. Bakit yung first given numbers of the Genesis? 1 to 7. Bakit ganon yan, kapatid? Yun ang unang figure number na binigay ng Biblia. 1 to 7. Kaya nga, bakit kaya ang rainbow 7 colors lang? Bakit kaya ang musical note, musical scale natin, 7 notes lang din? Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. 7 notes lang, kapatid. Bakit mayroon lang tayong 7 continents? Bakit mayroon lang tayong 7 oceans? Bakit mayroon lang tayong 7 layers ng chemical elements? Because God designed it na yung 7, yun ang simbolo ng kanyang perfection sa kanyang creation, kapatid. Sa cycles of time ng ating nalalaman, mayroon tayong weekly, monthly, at yearly. Alam natin, pag monthly cycle, alam ng mundo, kahit anong relihiyon, pag monthly, binibilang yan na ang moon, yung moon, kapatid, na ikot siya around the earth. Bilangin natin yan, ilang araw siya umikot sa planet Earth. 30 days. 31, 30 days. Mayroong leap year na 29 and 1/4. Pag yearly naman, kapatid, ano natin binibilang ang yearly? Ang ikot ng planet Earth sa sun, kapatid, sa solar system. Yun ang yearly. Pero sa weekly, anong ating basihan? Wala tayong basihan sa weekly cycle. Ang basihan lang talaga natin, kapatid, Panginoon lang sa kanyang creation. Sapagkat ang Panginoon, God, is giving Himself, binigay niya ang pagka-Diyos niya para maging bahagi sa ating kapatid. You can just imagine, binigay niya ang pagka-divinity niya, ang pagka-Diyos niya, na maging bahagi tayo. Kaya nga, 6 days thou art labor and do all the work, but on the 7th day is the Sabbath of the Lord. Sa Panginoon yan, kapatid. Yung Sabbath na yan, hindi atin yan.
sa Panginoon yan. Para natin makikita at ating mag-glorify siya na siya ang creator na nagbigay sa atin, kapatid. Kaya nga ang 7 is a vital number, kapatid. Just as the 3. 7 signifies perfection. Kaya nga, God's work of creation is perfect because He is with it. Nandyan siya sa kanyang creation. The 7 is His. Ang pang-7 kanya ito. And with Him, our connectivity to eternity is promised and secured. Yung koneksyon sa eternidad ay nakabase sa 7. Kaya pag Sabado, kapatid, iingatan nyo yan kasi hindi atin yan. Pag Sabado, kapatid, huwag kayong maglaro ng computer sa araw ng Sabado. Pag araw ng Sabado, huwag kayong gagawa ng anong gawain sapagkat ang Sabado, hindi atin yan, kapatid. Yan lang ang ating koneksyon sa eternidad. Bakit? Sa bagong langit, kahit doon sa langit na ating pupuntahan, we will still keep Sabbath to worship our Lord. In fact, this is the only time, the 7th, that in any space of all matter or creation will congregate to worship Him as our Creator. Sipin mo, doon sa langit, 1,000 years, we will still have the Sabbath. It is the only time, the 7th cycle of time upon which not primed by any object of creation. Hindi ito nakadepende sa creation, kapatid, ang 7. So napakabait ng langit na simula ngayon sa gabing ito, sa lahat ng iglesia sa buong mundo, panghawakan natin ang isang katotohanan. The Trinity of all Trinities. Kung gusto mong malaman ang Godhead ng Panginoon, sarili mo, makikita mo na ang Panginoon. Ikaw, you are made up of solid, liquid, and gas. Ikaw ay immixture ng length, width, at height. Ikaw ay may second, minute, at hour. Because Romans 1:20, His Godhead and His eternal power is revealed in His creation. Kaya napaka-importante, kapatid, na yung 7, it is the regularity of worship. Bakit kailangan natin Sabado magsimba? Bakit kailangan natin mag-worship, kapatid? Sapagkat yun lang ang special na privilege. Privilege natin ito na maging bahagi tayo sa kapangyarihan ng langit. Binigay na ng Panginoon yung kanyang pagka-Panginoon niya na maging bahagi. Ibigay naman natin ang ating sarili. Huwag ninyong baguhin ang Genesis account, kapatid. So dito sa Genesis, nandito rin natin malalaman sa Genesis account, bakit may kamatayan tayo ngayon? Bakit may gera ngayon? Bakit paano ba nahulog ang tao? Bakit may pagliligtas na kailangan? Bakit kailangan tayong iligtas? Dito sa Genesis, kapatid, dito natin makikita ang isang kapahayagan ng langit. Sipin nyo, lahat ng mundo ngayon, ng tao, ay talagang pag hindi natin balikan yung Genesis, dadali tayo, biktima ang lahat ng tao. Bakit? Sipin mo, sa ganda ng hayop na yan, sa Garden of Eden, bago siya nagkain-kain, kapatid, pinakita niya kay Eve na nanamangha si Eve. According to Genesis, naglipad-lipad siya sa napakaganda niyang paglipad. Tapos ikot-ikot sa kahoy na sinabi ng Panginoon na sa lahat ay pwede mong kainin maliban sa gitna. Yun ang alam ni Eve. Lahat ay pwedeng kainin maliban sa gitna. Alam ni Satanas kung ano ang nasa loob ng laman ng utak ni Eve. Kaya nang naglipad-lipad siya at huminto siya at nagkain-kain siya, sabi agad ni Satanas, Lucifer, Eve, hindi ba makain
ang lahat ng mga prutas dito sa hardin? Nang narinig ni Eve, hindi nakik-argue si Eve. Dito kapatid, nadali na siya ni Satanas. Hindi ba Eve makain ang lahat? So nakipag-argue na siya. Dahil si Satanas ang nag-una, gusto niyang dipinsahan para magpakita siya ng kagalingan niya, dinugtungan niya ang salita ng Panginoon. Hindi sinabi ng Panginoon na huwag mong hawakan, pero sinabi ni Eve na hindi makain namin ang lahat maliban sa kahoy na nasa gitna ng kanandyan ka na hindi namin pwedeng kainin at hindi namin pwedeng hawakan. Iyon ang masaklap. Dugtong-dugtong na salita. Kaya ang tao nadala tayo sa ganitong uri, kapatid. Pag may marinig, dugtong-dugtong ang mga salita. Pero sinabi ni Satanas, makain ang lahat. Hindi Sinabi niya, sa oras na kakain kami diyan, kami ay mamatay. We will surely die. Sabi agad ni Lucifer, Eve, tingnan mo ako kumakain. Namatay ba ako? You will not surely die, Eve. Sa ganitong kasinungalingan, kapatid, una na kasinungalingan, lahat ay pwedeng kainin. Pangalawa, hindi kayo mamamatay. Itong construction na kasinungalingan ito, simula pa sa Garden of Eden, 6,000 years ago, hanggang ngayon na nakaupo tayo, marami pa ang naniniwala na ang lahat ay pwedeng kainin. Yun ang dahilan na kumalat ang COVID 2019 kasi yung pangolin at mga abat, alam yung abat? Yung abat ba? Dili ng abat sa Bisaya nga kanang aswang. Abat. Kung saan ang abat? Bat. Karabang kwaknit sa Tagalog. Kwaknit ba sa Tagalog yan? Hindi. Paniki. Yan ang Tagalog. Kinakain ng tao. Ang lahat ay pwedeng kainin. Yan ang dahilan, kapatid. Dahil nga ang lahat ay pwedeng kainin, nagresulta sa extreme na mga sakit sa mundo. Ang isa, payat dahil sa sobrang kung anong kinakain na hindi dapat kainin. Yung iba naman ay sobrang taba, kapatid. Babae at lalaki, sobrang taba, kapatid, na ang kanilang mga hitsura, kapatid. Isipin nyo, buong mundo ngayon, kayo na nasa Amerika, kayo sa London, kayo sa Canada, kahit saan sulok ngayon, binalot ang buong mundo. Kakaiba't ibang sakit, kapatid, dahil sa ugali na namana ng tao sa sinabi ni Satanas kay Eve na ang lahat ay pwedeng kainin. So debatihan pala natin yung Leviticus 11. Huwag na tayong pupunta sa Leviticus 11, mga kapatid. Tingnan na lang natin kung ano ang dahilan bakit tayo namatay. Tingnan nyo lang bakit tayo nagkasakit. Kayo mga pastor sa iba't ibang relihiyon, tingnan natin mga pari, bakit may high blood, bakit may arthritis, bakit kung ano-anong sakit. Sino nagsabi? Science. Anong sinabi ng science? Dahil sa mga pagkakain-kain nyo. Kaya kapatid, ay ito na ang panahon na ibalik na natin sa original yung ating dapat na pamumuhay, kapatid. Pangalawang kasinungalingan.
Tandaan nyo kapatid, 6,000 years pa yan. Itong pangalawa, hindi ka mamatay. Simula noon hanggang ngayon, marami pang naniniwala na ang tao pag namatay, hindi daw namatay. Kasi ang kanilang espiritu ay naglakad-lakad yan kung saan napunta. Kapatid, maraming mga Sabbathista nga, matakot sila sa minteryo, matakot sila, kaya matakot sila sa dilim, matakot sila kasi may mga ghost, kaya sabi dyan, spirit of the dead. Yan naglalakad daw ng mga imagination ng tao. Hindi ka mamatay. Sipin nyo, 6,000 years ago, ginawang celebration ng buong mundo ng Kristyanismo. Ngayong October 31, ngayong buwan na darating, sa October 31, November 1, ano ang celebration ng mundo? All Souls Day. Ano pa? Hala, may mga Halloween, mga katakot-takot na mga hitsura. Kasi imagination niya, kapatid. Saan nagsimula yon? Doon sa Genesis. Sinabi ni Lucifer, Eve, hindi ka mamatay. Ang talino ni Satanas. May isang mabait, mga missionaries. Namatay ang kanilang anak. Sinulat ni Ellen G. White. Na-assign siya sa Australia. Namatay ang anak ng missionary. Nang umalis ang husband niya para mag-crusade, kapatid. Naiwan ang kanyang asawa. Habang kumakain siya sa lamesa, kapatid. Kaharap niya ang anak niyang namatay. Kapatid, kaharap niya. Kausap niya ang namatay niyang anak. Sino bang hindi maniniwala na ang patay ay buhay? Na si Satanas ngayon ay siyang utor ng kwento na yan. Kung kwento niya yan, suportado niya yon. Kaya gagawa siya ng paraan na pag may manamatay, maramdaman nyo, nagpakita sa akin si pakita talaga. Nakita ko talaga. Narinig. Kaya minsan mga kabataan, nag-spirit of the glass. Spirit of the glass. Tawagin ang patay. Power yan ang kaaway. May power si Satanas, kapatid. So itong dalawa na mga pagtuturo na naging doktrina ng marami sa mundo ngayon. Yung science of the ghost. Nanunood ng mga palabas. Tingnan mo, kapatid, yung mga power na mga laro ngayon. Hindi na mamatay, nabubuhay. Pag nabaril, tumba, maya-maya, tayo na naman. Love, hindi ka mamamatay. Gaya yun ng mga walang binasihan talaga yan. Kaya ang original na patayan na yan ay galing pa sa Genesis. 6,000 years ago, sinulat ni Moses, binigay ng Panginoon para natin malalaman ngayong gabi kung saan man tayo na distrito ngayon, saan man dako tayo sa mundo ngayon, yakapin natin ang katotohanan dito sa Genesis account. Kapatid, i-share natin. Walang debate na ngayon. Science will stand by itself. The Word of God will stand by itself. Kaya ito ngayon, metaphysics. Ang sabi ng hindi ka mamatay, metaphysics, may power. Spiritualism. Kakalungkot nga power, nagbibinta ng mga kulintas, nagbibinta ng pulsiras. Isipin mo, kung may power pala ang kulintas na yan, bibili ako ng 1,000 kulintas para maging Superman na ako. I-compute mo, di ba sabi nila, pag nagkaroon ka ng kulintas na yan, may power ka. Hindi kung ganun, bibili tayo ng 1,000 piraso para hindi tayo tatablan. Spiritualism yan, kapatid. Sa spiritualism, marami yan. May tinatawag yan ng mga, marami yan, kasulat dyan. Spiritualism, mga pamaraan nila. Marami yan, kapatid, sa mga spiritualism. Kaya dito, alam na natin na yung ginawa ni Satanas
na isinulat ng Panginoon na binigay kay Moses para natin maintindihan na hindi na tayo ma-deceive niya. At saka sinabi naman ni Yahuwah Elohim sa Genesis 3:15, matapos nagkasala si Adan, nabibighani sa ginawa ni Satanas. Instantly, pinuntahan ng Panginoon nang nagkasala. Matapos niyang kumuha, kinain, grabe ang kanyang ginawa. Pinuntahan si Adan, binigay. Kaya, pinuntahan agad ng Diyos ang serpente. Yan, no? Genesis 3:15. Anong sinabi niya? Dito sa Genesis, kanina chapter 1, chapter 2, dito sa chapter 3, matapos nagkasala ang ating unang magulang, dineclare agad ng langit ang tinatawag na great controversy. Gira. Nahulog na ang unang magulang. Gira. Sino nagsabi? Panginoon. And I will put enmity. I will put enmity, maggira, between thee, ikaw, Lucifer, between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise the head, and thou shalt bruise his heel. Dalawa yung kapatid, thou shalt bruise his heel. Napaka-importante na dapat nating maintindihan ngayong gabi na ang first declaration ng langit, first declaration of war, binigay na ng langit ang victory sa mga anak niya. Pinunaus na agad at the fall, ikaw, Satanas, wala kang magawa, apakan ang katalinuhan mo. Yung ulo mo ay apakan yan. Lahat ng deception mo, ibubulgar yan. Malabas mo yan. Makikita lahat ang mga panglililang mo. Pero ikaw, Satanas, mayroon kang pwedeng gawin. Yan, no? Thou shalt bruise his heel. Anong ibig sabihin ng heel ito, kapatid? Ito lang yung parte ng ating katawan na pag na-injury ang athlete, goodbye ka na, hindi ka na nakalundag, makatakbo. Kasi ang meaning ng heel, kapatid, yan ang parte ng ating katawan para tayo lumakad, kapatid, at maggalaw. You can move forward. You can move to meet Christ at the clouds. Ang ibig sabihin ng heel, yan ang part na nagsimbolo ng movement ng ating pananampalataya. Movement ito. Ibig sabihin ng heel, hadlangan ni Satanas na hindi ka makapaghanda. Hadlangan niya na hindi ka makapunta para sa crusade. Hadlangan niya na hindi ka makabukas ng Biblia. Hadlangan niya na hindi ka makagalaw para tumulong sa kapwa. Hadlangan niya lahat, kapatid. Yun ang sinabi ng Genesis 3:15. Pero pinunas ng langit na we will be victorious. Kasi ulo sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, through Christ and His truth, it shall bruise the head of Satan, kapatid. Ito ang blueprint ng buong Book of Revelation. Ito rin ang blueprint ng buong great controversy na dapat nating maintindihan ngayon. Kaya sinabi ni John, si John ay isa sa 4 na disipulo na nandoon sa harapan ni Kristo nang binigkas ni Kristo. Ito ang nangyari sa Baljo, sa district ng Imos. Ito ang nangyari sa Pilipinas. Ito ang nangyari sa buong mundo. Ha? Nasa Bible. Si John, kaya sinabi ni John sa John 5:39, search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they which testified of me.
ang testimonyo ni Jesus ay ibinigay niya. Kaya sinabi sa 2 Timothy 3:16, all scriptures from Genesis to Revelation is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for corrections, and for instruction in righteousness. Napakasarap na ang Biblia pala ay dito natin matagpuan yung instruction para natin mapanghawakan ang katwiran ni Kristo. Christ's righteousness, my friend, ito lang ang pwede nating mapanghawakan sapagkat ang kanyang pangako, darating na siya at tayo'y hinandaan niya ng tahanan. Simula ngayong gabi, ang pinaka-importante na ating mayakap na katotohanan na yung ginawa ni Satanas sa Garden of Eden na naging basihan sa lahat ng nangyari sa mundo ngayon, nagbigay sa atin ng leksyon na huwag tayong maniwala sa mga kasinungalingan. Tayuan ang katotohanan. May God will bless us as we continue to study tomorrow evening. Kayong lahat na nasa Radical Reconnection, sama-sama tayo kapatid, bukas ng gabi, Saturday evening, patuloy nating pag-aralan ito kapatid. And Christ in our life and globalization. God bless us this evening.